Kap, nasan ang mga relief goods namin? Dito sa bahay nakatambak. Gutom na kaming lahat. Kailan mo ibibigay? Kapag malapit na ang eleksyon. Kapag malapit na ang eleksyon. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. O pre, saan ka pupunta? Pupuntaan ko ang presidente, pre. Pupuntahan mo ang presidente kamo? Oo, pre. Narinig ko kasi kanina sa balita na magbibigay daw siya ng 10 million sa sino mang makapagbigay ng gamot sa coronavirus. Ano naman ang dala-dala mo, pre? Sardinas, pre. Ang mabisang gamot sa coronavirus. Kasi 2 buwan na namin itong inuulam. Tignan mo, hindi kami tinatablat ng sakit. Kaya ito ang gamot sa COVID-19. Kung wala ka nang maintindihan. Tol, huwag kang lumabas. Ang COVID-19 ay walang pinipili. Alam ko, tol. Pero yung 5,000, may pinipili.